last na variant nung Fashion 21 na two-way cake. So this is the Fashion 21 two-way cake with Milk Moisturizers and SPF 35+. This is what I have on my face right now. A little disclaimer lang, this was sent to me by Fashion 21 Cosmetics for review on my blog. This is sa website ko. I'll have the link of that down below, but not necessarily for this video, but I still want to make this first impression review video for you guys para makita din natin talaga kung ano yung performance niya. Sent me the shade number 2. Naka-highlight yung number 2. Sa back ng compact, meron din dyan yung number 2. Dahil hindi ako nakapili, ito yung sinend nila, but okay naman siya, di ba? It comes in this compact. For this variant, kulay white yung compact niya. Kasi iba-iba siya, di ba? Itong tatlo, tapos ko na sila review. This is the classic. This is the wig tea tree oil, and this one is with papaya extract. Same product, different variants. Iba-iba lang yung parang special ingredient nila. So I'll have the link of those first impression review videos down below then if you wanna watch them. Maganda naman siya. Plastic siya, pero hindi siya flimsy. Mukha naman siya matibay. Meron lang siya dyan yung logo ng Fashion 21 sa harap, of course, and then sa likod, yung other information, brand, product, name, ingredients, net weight, batch number or batch code, manufacturing date, and yung shade. Made in Taiwan. Fashion 21 Cosmetics is a Philippine brand, pero itong product ito made in Taiwan. Tapos dun sa box packaging niya, bukod sa ingredients, meron din siya yung how to use. So this is the compact. Pagbukas mo, ayan siya. Separate compartments yung sponge and yung pinaka-product. So, ito yung sponge. Malinis pa siya kasi hindi ito yung ginamit ko ngayon. Ang ginamit ko yung ginamit ko before dun sa tatlong variants. And same lang siya na meron siyang yan, parang dot-dot, mga embossed dyan para hindi siya madaling matanggal yung sponge. And this sponge is parang latex sponge. Maganda naman tong sponge na ito pang-apply. And mukha naman siyang matibay. Pag open mo dito sa ilalim, ayun yung mirror. And this is the product, yung cake, yung pinaka-cake, or yung pan, ayan siya. And for the shade number 2, ito siya, para siyang ano, no, parang maganda yung kulay niya, parang yellowish. So, ayan. Medyo yellow pa din yung undertone niya, pero, pag napanood niyo yung sa with papaya extract, kasi mas neutral yung undertone. So, ito medyo yellow siya, pero light pa din siya, yung konti. So, yan siya. Hindi siya masyadong powdery. Parang medyo finely milled naman siya. Tapos, madaling i-pick up yung product and madaling i-blend. Madaling i-apply. So, yun. Tapos, ang bango niya. Ang bango. Ito ata yung parang pinakamabango dun sa 4 na variant. Amoy marshmallow. Pero hindi naman yung super overpowering na nakakahilong amoy. Pag in-apply mo siya, maamoy mo siya. Pero pag tapos ka na, okay na. Hindi mo na siya maamoy. Claims and descriptions nitong variant na to, since with Milk Moisturizer nga siya, sabi sa website, it should give you a soft and flawless complexion. Parang ito yung pinaka-moisturizing siguro dun sa 4 na variants, and I think this is what they recommend kapag dry skin ka. Basically, same lang siya with the other variants, and ang pinaka-special ingredient lang niya is yung milk thistle extract na, which is the moisturizing ingredient or property. Okay, so before I insert the clip of me applying this product for the first time, kasi obviously kanina ko yung ginawa, i-voice over ko lang siya actually kasi kanina nung ginagawa ko yun, video chat namin yung mama ko, so medyo maingay yung background, kaya i-voice over ko na lang siya, but still same honest opinions pa din naman and thoughts, yung actual thoughts ko talaga. This is my bare face. Na-prep ko na siya. Cleanse, tone, and moisturize lang. I use a cream moisturizer today na highly moisturizing kasi sobrang nagda-dry yung skin ko lately. Para lang ma-lessen yung mga micropeeling and yung dryness talaga. I do have a combination to oily skin type. Medyo acidic din ako. I have a medium skin tone. As you can see, may mga hyperpigmentation ako and may mga blemishes ako. Yung mga acne scars, pimple marks, ganyan. Nagda-darken talaga sila sa akin. And meron akong konting redness sa sides ng nose or my cheek area. I'm going to use the wet method. So, dinampen ko lang tong sponge na to. Right half of my face lang muna. And as you can see, ang puti niya. Puti ng shade na to sa akin, but okay lang yan. Mag-oxidize pa yan later, I'm sure. Light to medium coverage siya. Kitang-kita pa din yung mga darkness ko. Yung redness, medyo nabawasan niya ng konti. Pero yun, yung mga acne scars, pimple marks, ganyan. Basta yung mga dark spots sa mukha ko.
kita pa din sila. Tapos na yung half of the face, madali lang siyang i-apply. Parang dun sa 4 na variants, ito yung pinaka-smooth yung application niya. I guess it has something to do with the moisturizers dun sa product na to. And yeah, that's half of my face with the product. As you can see, light talaga yung shade sa akin. I'm going to do the rest of my face. Itong left half, lalagyan ko na din. Today, hindi ko i-layer up as in yung buong mukha ko. I'm just going to build up dun sa mga area na feeling ko kailangan pa ng coverage, like my under eye, so medyo dark siya, sides of my nose, sides of my mouth, yung try kong i-build up dun sa mga pimple marks kasi sobrang kita pa din sila. Pero tatry ko lang. I'm sure hindi naman niya totally ko conceal kasi hindi talaga siya full coverage. Ito na. Satisfied na ako dito sa coverage na to. Obviously, hindi pa din siya full coverage. If I'm going for an event, definitely magko-conceal pa din ako. But since dito lang naman ako sa bahay, ito ko lang naman sa bahay gagawin tong review na to, okay na yan. Okay na sa akin yung coverage niya yan. And okay lang nakita pa din yung mga dark spots ko. So yan, since powder cake foundation naman siya, kahit wet method pa yung gawin mo, madali naman siya mag-set or matuyo. So, ayan, yun na siya actually. And ngayon ay 3:05 na ng hapon. Okay, so ayan na nga. Tapos ko na yung makeup ko. Nakatulong yung contour sa pagbawas ng lightness ng foundation. Pero, I can see na nag-oxidize na din siya konti. Kahit medyo binild up ko siya dun sa mga spots or dark spots ko, nawawala din talaga siya. So, hindi talaga siya full coverage. So, kailangan mo pa rin gumamit ng ibang product na concealer or corrector kung gusto mong super duper flawless nung makeup mo. But for everyday, this is good. Okay na yan. Although, pansin ko yung mga ibang dry spots sa mukha ko, like yung lalo na dito sa sides of my nose, medyo ano siya, nagsisettle siya dun sa mga dry areas or sa fine lines. So, sobrang dry kasi ng under eye ko talaga. So, pag nilapitan mo siya ng as in malapit na malapit ka sa mukha ko, medyo mapapansin mo na ano siya, hindi maganda yung finish niya doon. Parang medyo na-accentuate niya yung dryness. Pero konti lang, hindi naman siya kasing grabe nung ibang variants nitong foundation na to. Since with SPF 35 plus din pala siya, tignan natin kung gaano ka-intense yung white cast niya. Meron siyang konting white cast. Siguro hindi masyadong halata kasi nga medyo okay na sa akin yung skin tone na to. I mean yung shade na to since nag-oxidize siya sa akin. So parang highlighted lang yung, parang na-highlight lang niya yung ibang parts. Of course, dun sa wala akong contour. This shade is okay for me. I mean, hindi siya ganun kalayo sa skin tone ko talaga. I'll do random check-ins na lang later. 6:25 na, 3.5 hours halos na since nung in-apply ko to. First update ko ngayon, and ayan, as you can see, medyo may sheen na talaga, or actually may shine na ng konti dito. Especially dito sa tip of my nose and T-zone area. Pero maganda naman siya. Hindi naman siya yung parang nagda-dry talaga pag tumatagal, or yung parang blotchy na yung ano niya, yung itsura sa mukha mo. So, ewan ko kung pansin nyo, pero yan, nag-darken talaga siya. Nag-oxidize siya sa akin. Okay na siya sa skin tone ko. Parang match na siya talaga. I like the shade na. Kasi sakto lang siya pag nag-oxidize. So, hindi ganun ka-powerful yung oil control niya. I was actually expecting it since parang mas moisturizing siya. So, magbablot na ako. I'm gonna use this one. Gatsby Oil Clear Sheet. Ito na sa noo. Actually, yung ganitong amount ng oil or yung shine, tolerable lang sa akin to. Normally, I wouldn't really care. But for the purpose of this review, ayan nga, nagbablot na ako. And then, sa noo, yan lang. Sa ilong. Sa ilong, yan ang pinakamadami. Palagi. As always. As usual. Ayan. And I'm just gonna do the rest. As you can see, ito, kapag matte lang siya, pero walang oil, walang shine. And ito yung hindi pa ako nagbablot, so medyo oily siya. Oily na siya dito. So, I think kapag oily skin kayo, hindi to masyadong okay. And oh my god, medyo nagiging translucent na yung blotting sheet ko. So, ang dami ko palang na-produce na oil in the span of parang halos 3.5 hours lang, di ba? Hindi pa mainit ngayon, ha? Malamig ngayon kasi umuulan at naka-aircon kami. Pero hindi pa naman siya nawawala yung makeup. I mean, nandiyan pa din siya. Kita ko pa din, obvious pa din na meron pa rin akong makeup or may foundation pa din ako. Pero ito, ang oil na nakuha. Ang dami.
Ayan, medyo sobrang translucent na siya dito, no? So, yun lang, hindi ganun kaganda ang kanyang oil control. Pero yung kapit niya sa balat, kahit hindi ako nag-primer, guys, okay siya. 10:22 na, parang wala na akong makeup. Hindi naman, meron pa pero hindi na siya pantay. And as you can see naman, sobrang oily na siya. Yung sa noo ko, parang nawala na siya. Parang sobrang dami na nung natanggal na makeup. Konti na lang siya. Kasi pinawisan din ako kanina. Nagluto ako, tapos nag-video kami, magulo. So yun. Sa ilong, medyo pansin na parang bawas na rin talaga siya. Lalo na dito sa tip of my nose. And actually, pag nakita nyo, parang dyan pa rin yung pinakamaraming makeup sa under eye area ko. Kasi nga yan yung dry. Kumbaga, siya yung hindi nag-oily, hindi siya pinagpapawisan masyado. Kaya, yan, madami pa dyan. And hindi na din ganun kaganda yung coverage niya dyan. I mean, hindi na siya pantay. Parang nagbuo-buo siya. So, magbo-blot tayo. Oily na talaga. Ito, hindi ko na talaga ito kaya yung ganyan. Parang wala ka ng makeup or hindi na pantay yung makeup mo. It has been, more than 7 hours since nung in-apply ko siya at first, nung unang-una. Tapos, yung kaninang update, more or less 3 hours. Nag-blot ako kanina, pero hindi ako nag-retouch. So, lasting power, siguro, kung wala kayong masyadong gagawin, kung mag-stay kayo sa air-conditioned room almost all day, it could probably last you 7 to 8 hours siguro. At kung hindi naman kayo ganun ka-oily. But, kung oily kayo, tapos o kaya active kayong tao, as in yung lagi kayong pinagpapawisan, marami kayong ginagawa, or lagi kayong nasa labas, init, napapawisan kayo talaga, medyo hindi ganun kaganda yung lasting power niya sa ganun. So, you might need frequently touches or touch-ups, ganun. Wow! Ayan. Ang dami, diba? Tapos, sa T-zone area. Pero pag nagbablot naman kayo, para namang so nawawala yung oil, mukha namang okay pa din. Kahit pa paano. Pero as you can see, I can really tell na marami nang nawalang product. Kasi kanina hindi pa yan ganyan ka, basta ganyan. Dami na naman nakuha. Sobrang translucent na naman yung oil sheet. Compare natin yung kanina. But basically, parang 3 hours din naman yung pareha sila. So, ayan. Madami sila parehas talaga. Overall, okay naman siya. I like it. Ang pinakagusto ko sa kanya yung shade niya. Kasi yellow undertone siya. Hindi siya sobrang puti. Hindi sobrang taas ng white cast. Hindi sobrang intense ng white cast na. And para sa akin, yung shade na to, yung number 2, okay lang siya. Sakto lang siya for my skin tone since nag-oxidize nga siya. Not sure kung yung shade number 3, which is yung darkest nila, not sure kung pag yun ang ginamit ko, magiging sobrang itim ba niya sa akin. Hindi ko sure. But I'm curious. So, for lighter skin tones, may mas light pa naman sila. So, and like, kung hindi naman kayo acidic like me, siguro okay yun sa inyo. Ang packaging, sobrang handy. Ang ganda lang yung isa to sa mga gusto kong packaging. Actually, yung gusto ko yung sa classic kasi black siya. Tapos ito, yung white. Simple lang siya. Ang linis niya tignan kasi white. Mabango. Gusto ko din yung amoy niya. Isa siya sa pinaka-gusto ko dun sa 4 na variants. Kasi, madali siyang i-apply. Smooth finish siya. As in, ang dali niyang i-apply. Kahit na wet method yung ginawa ko, hindi siya nagkikiki, hindi siya namumuo, hindi siya pangit, or hindi patchy yung application niya. Pero yun lang, kapag may dry skin ka lang talaga, kailangan mo daanan sa skincare. Lang yung coverage niya, light to medium coverage lang. It's buildable naman. But kung may mga dark spots talaga kayo, mga areas na kailangan ng correction, use a different product for that. Hindi siya yung best na variant for oil control. For my skin type siguro pa ng mga 3 to 4 hours, okay yung oil control niya. Tolerable pa sa akin yun. Yung ganun shine or sheen. And lasting power is probably 6 to 7 hours, 7 to 8 hours at best kung wala kayong masyadong ginagawa, kung hindi kayo masyadong pinagpapawisan, ganun. It's good for 195 pesos only. Okay siya. Local product, so support your own, diba? Recommended for those who have normal skin type and even dry skin type. Again, do your part pagdating sa skincare para maging okay din siya sa inyo. Siyempre, hindi naman tayo makakapag-rely dito lang. Ang gusto ko talaga, okay siya sa skin tone ko. So, for Filipino skin tone,
okay to. And I guess that's all for this review. If you have any questions, just leave a comment down below. I will try to answer them kung alam ko naman yung sagot sa tanong nyo. Kung gusto nyo mapanood yung ibang variants, kasi ito na yung last, natapos ko na silang lahat sa wakas. I have reviewed all the variants, lahat sila first impression review. I will also write a blog post sa lahat na sa kanila, comparison ng lahat na to. All of the links will be down below. For the review, for the blog review, mas extensive siya kasi nga i-compare ko na yung apat, and then yung mga thoughts ko doon, of course, are based sa repeated use na kasi tinatry kong gamitin ng paulit-ulit ng mga products na to all throughout the duration, simula nung sinimulan ko siya hanggang ngayon. And ito, first time kong ginamit, pero gagamitin ko pa din siya bukas para ma-test out ko talaga siya. So, yun. Again, all the links will be down below. All the description and information na hindi ko nabanggit nasa description box below. Check that out. Please give this video a thumbs up kung nakatulong naman ako kahit paano. At kung gusto niyo pang makakita ng mga first impression reviews, leave a comment down below yung mga suggested nyo na gawan ko ng reviews. And yun, for other requests, ganon. Subscribe to my channel kung hindi pa kayo nakasubscribe. Sa mga nakasubscribe na, thank you so much for new subscribers and old subscribers or mga nakasubscribe na talaga. Click that little bell button somewhere there. Sa tabi ng channel name ko, meron diyang bell button. Click nyo yun para every time na magpupost ako ng mga videos, manonotify kayo sa cellphone nyo, okay? So, yeah, that's all. Thank you so much for watching and see you again on my next video. Bye! Maganda yung powder niya. I would definitely off. Hindi kita matapos. Ano na eh? Wala na pinigay kumakanta sa Simon yun. Ikaw biglang natakot.